Flower base. Maganda. Yan po ako doon. Very nice po. Oh. Tingnan nyo. Ang mga garden set po, oh, tignan niyo po, ang gaganda, oh. Christmas na, oh, Merry Christmas. White Christmas. Showroom sila, oh, ang gaganda, oh. Yun ang ganda, oh. Ang gaganda mo, oh. Ang ganda, oh. Mga figurine sa, ano, pwede sa ating yan ang maganda, oh. Ay, naku. Tingnan ko. Kung magkano siya. Teka lang, first maganda siya, oh. Ay, ang gaganda, oh. Set siya. Ito, oh, mga stand ng mga gaganda siya, oh. Mga 100 plus. Mga 40. Mga wooden naman na ano ng mga ito maganda siya. Saan yung Pinterest? Welcome. Ang ganda ng mga flower set nila dito. Nandito ako ngayon para mag-relax. Sinong gustong umorder? Mura lang siya. 1,288 times 6.50 siya. Okay. Ano siya? Ang mga stand ng mga ano, oh, halaman. Ang sino mga ano din, mga magaling. Yan, oh. 300. Maganda, oh. Malapit lang yun sa Pinas, pwede na akong magpa-ship. Mag-pre-order din, oh. 1,288. Yan. Ito. Ang ganda, oh. Ang kasira. Pero silang ano, sim.
Maganda sa garden. Ganda ng mga garden set dito. Oh. Mga ano to siya, plastic siya. Ang ganda ng showroom nila. Ay, pwede palang ano fold ito. Kaya mabigat siya. Mama, ipapakita ko sa inyo ito Maganda Sa mga mahilig sa mga garden dyan. Ano lang siya? Parang mahal. Mga 3,000 siya 2,800. Ito lang siya ha. Ano siya? Plastic siya na makapal. Ganda nga sa top nila, Japanese style. Yan talagang gusto ko May isda Puti na isda. Promise. Puti talaga Yun na puti na isda talaga. Promise. Nandito na siya. Hello! Kung pwede lang malapit lang ako magpapa. Ito pwedeng kaya lang ang bigat. Matings para sa sa garden. Yung ganyan Ito lang ako kasi baka makabasag ako. Mahirap na mahal. Wala tayong pambayad. Ito ganda siya Pwedeng pang garden. Malagay ng mga maganda siya. 128. Sino magpapa-order? Mag-order. Mahal lang siya. 128. Lahat ng klase. 120 kahit bato. Ito siya, bato. Ito naman kahoy na may plastic sa siya. Pwedeng sa garden. Sino magpapaship? Yan Maganda nga. Ito maganda.
Mga decoration ng ceramic, may rabbit, may bunny, may mga duwende. Ito po. Dito ako pumunta para mag-relax. Maganda. Garden set may bunny, oh. Maganda na kanyang garden set nila. Ang ganda parang tinagay ng mga koi fish. 3,000. 3,100. Kahoy naman ito. Grabe, pilidong kahoy. 600 siya, oh. Ang ganda. Mga plastic naman ito. Walang pambili ng mga mamahaling mga halaman. Ito, oh, mga plastic. Pagkamahal na. Oh, ito ang gusto ko, oh. Ang ganda. O, saan ka pa? Fountain na umuusok, oh. Paiba pa yung kulay. Pa-effect siya, oh. Wow. 5,000, oh. Ang ganda. Mga balls pang Nandito pa ako, at po siya. Titingin ako para sa aking garden sa Pinas. Anong pwedeng ilagay? Magaganda talaga lahat siya. Kaya lang mahal. Dito. Balik ako ulit. Maganda, kulamit para tayo. Tingin pala dito. Ito siya, maganda rin ito. Nalagay sa mga Yan sa Pinas din ng ganyan. Pwede ilagay sa veranda o sa garden. Pero talagang gusto kong ganito. Kaya lang. Hindi ko alam kung may mawibili sa Pinas na ganito. Ayan na lang ang isda o na puti. Hi! Hi! Puti talaga siya na isda, oh. Koi fish siguro to. For the first time nakita ko ng puti talaga, oh. Promise, puti. Sarap ng mga sila, oh. Ayan. Wala, amalis na sila. Oh, may duck pa, oh. Yan. Mga bato, oh. Ano kayo mga bato nila na ganyan? Saan na sila? Ay, nandun na. Saan tayo? Ito na siguro.
Gaganda. Alis na ako. Dito pa, kanina. Baba tayo, pakita ko sa'yo. Yun na si Frog, Mr. Frog. Baba na tayo. Mga halaman. Punta sa baba. Dito tayo. Marami din mga bilihan ng mga ornamentals pang ano, decoration sa mga plastic din. Pakita ko sa inyo. Ganda rin siya. Ang ganda. Ayaw nyo ng mga ano, ito na siya plastic. Di ba nga Bilihan ng plastic sa mga ano. Marami dito. Mga ano, ornamentals pa ka, ano, dito din. Baba na ako. Ito mga pang alik-alik marami dito. Dapat. Ito mga ano, ganda yung Monstera, oh. Monstera deliciosa. Monstera. Mga mamahaling mga halaman. Ito yung mga bitbit. Yung bonsai. Alam kung gumawa nito, hanging ano, mga ganyan, oh. Mahal siya, $68. O, mga air plants. Bibigyan pa ng mga ano, tips. Ito yung mga air plants nila, oh. Ginagawa nila.
mute ko muna kasi may music. Dito mo makita yung mga iba't ibang klase ng mga halaman. Ito yung monstera. 188. Ano lang siya. Ang ganyan na is, mga 600
Monstera. Ito ng Monstera. Mura lang siya, $88. Sa Pinas, naku, magkano na yan? Ano naman yung Sinog? Ano? Sinog beans. Sinog. Tingnan nyo yung mga nila. Oh. Nyog. Mura lang yung Monstera nila, $88. I want something more like Okay siya. Ano ibang mga klase ng begonia? Mga begonia. Ah, 30%. Pwede lang malapit lang. Ganda nila. Pati ibang klase ng mga begonia. Ay, sa mga ano, begonia pa yan. Mga orchids. Yung moss nila. Oh. Geranium moss sila. Nakalagay lang siya sa ano, geranium. Geranium wood. Hindi ko lang kung meron na sa Pinas ngayon dyan. Hirap kasi pag sa South ka, yung mga moss nila, moss, walang masyadong moss sa ano. Kailangan ng geranium sa moss. Meron pa mga orchids, mga pals. Mura lang siya, $68. Ibang puti, may violet. Yan, ang ganda oh. Ang ganda ng ano nila dito, indoor ano gardening sila, nagtitinda. Ito yung mga ano nila. Ang ganda oh. Alam niyo ba kung ano ito? Belly. Magkano kaya nito? Walang price. Naku! Malapit ka lang sa Pinas. Umuwi na kita. Mga olive. Ay. Hanggang sa ibang ano shop. Pero din mga ano flowers, okay? Ano?
Ganda. Oh, ganda ng flowers. Tingin tayo ng mga ibang halaman. Oh, ito na naman yung mga kanas ngayon. Maraming kanas. Panalili. Kanas. I have them. Okay. Ang ceramic to. Ano sila ano dito? Ano yung paso? Ang ganda ng mga paso kayo lang ang mahal. Ang mana. 58 siya.
Ligtas Livingstone. Uncle, excuse me. Excuse me. Ayan, nandito na yung mga ano. Mga street. Grabe na yun ang lalaki.
Ganding-ganding yan. Mau kan dalam damang adag iti kasanak ko. Makita mo dito bibuyaan? Ha? Buyaan mo na. 야, 2, 3만. Rosemary. Parang nakuha lang rosemary.大魚捉得到嘅細魚捉。買一盤單身入去百分之。係啊，塔都有。We just use the one in the fridge for now. That way, let's say someone's been fun with it. Hindi tayo kitag-swala ko. Mint.大嗰啲30，細啲20。Tingin ako ng mint, yung magandang mint. Sila. Sure nga na.